Kapatid, would you consider yourself a disciple of Christ? Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng isang disciple? In this week's episode, pag-usapan natin, what is a disciple of Jesus? That's coming up here on Pursuing the Savior. What is going on? My name is Archie, and welcome to Pursuing the Savior. I'm a pastor and a writer, and I have a passion for helping people understand the Bible and find their way back to God. And that's what this channel is all about. If you're new to this channel, please consider subscribing and hit that little notification bell so you won't miss a thing. And if you're watching on Facebook, don't forget to like and follow our official Facebook page, Pursuing the Savior. Let's get started. For some of us, discipleship spells pressure. Na para bang nabibigatan tayo kapag tinatawag tayo para maging isang disipulo. Some of you, perhaps, nagkaroon kayo ng hindi magandang karanasan in the past at ngayon parang allergic na kayo sa salitang disciple. But what does the Bible say about being a disciple, and is this something that happens automatically, na kapag tayo ba ay nag-sinner's prayer and such things, ay tayo ay automatic na nagiging disipulo na ba? Or is this something that we need to work out? Para magkaroon tayo ng mas malalim na pagkakaunawa sa ibig sabihin ng isang disipulo, ay balikan natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Basahin natin ang Mark chapter 1, verses 16 to 18. Passing alongside the Sea of Galilee, he saw Simon and Andrew, the brother of Simon, casting a net into the sea, for they were fishermen. And Jesus said to them, "Follow me, and I will make you become fishers of men." And immediately they left their nets and followed him. In this passage ay makikita natin kung paano tinawag ng Panginoong Jesus ang unang apat na disipulo niya. Yung unang dalawa ay ang Jonas Brothers, si Andrew at saka si Simon, na eventually tinawag niyang Peter. And the next two would be the sons of Zebedee, sina James and John. Previously, in verse 15 ay tinawag ng Panginoong Jesus na magsisi sa kanilang mga kasalanan ang lahat ng nakinig sa kanyang unang sermon. At ang pagsisising ito ay may karampatang desisyon na talikuran ang kanilang lumang pamumuhay. At kasama ng pagtalikod sa lumang pamumuhay ay ang kanilang pagsunod sa Panginoong Hesukristo. Makikita natin yung pagiging intentional ng Panginoong Hesukristo sa pagpili sa kanyang mga disipulo. Siya ay nagpunta doon sa workplace ng mga mangingisdang ito at sinabi niyang sila ay iwanan na ang kanilang buhay, ang kanilang propesyon upang sila ay makasunod sa Kanya. Now, verse 17 gives us a simple yet effective description of what it means to be a disciple. With that in mind, let me give you 3 descriptions of a disciple of Jesus. Number 1, a disciple follows Jesus. From a linguistic perspective, ang salitang disciple ay nangangahulugang a student or a pupil. Idinidescribe ng salitang ito ang isang baguhan sa isang particular na trade or skill na nagpapasailalim sa training ng isang master or eksperto sa partikular na larangang iyon. With that in mind, ang Panginoong Jesus ay ang eksperto, siya ang master at gagawin niyang mga apprentice itong kanyang mga disipulo. I-compare natin ang salitang disciple at saka ang salitang Christian. Sa New Testament ay makikita natin na lumalabas ng 3 beses ang salitang Christian, samantalang 296 times naman lumalabas ang salitang disciple. Ang ibig sabihin, mas pinagtutuunan ng pansin ng Biblia ang pagiging isang disipulo or learner ng isang Kristiyano kaysa sa simpleng pagbibigkas lang ng pananampalataya kay Hesukristo. But from a spiritual angle, ay may mas malalim na kahulugan ang salitang follow. Ang salitang Griego na ginamit dito ay ang salitang diute, na ang ibig sabihin ay come now. Kung mapapansin natin, ay mayroong sense of urgency doon sa tawag ng Panginoon.
At makikita nga naman natin doon sa verse 18 na dali-daling binitawan ng mga disipulo ang kanilang mga lambat at sila ay sumunod sa Panginoong Hesukristo. Jesus' call was so urgent that the fishermen had to make a decision right then and there. At dahil siya ay Panginoon, hindi dapat siya pinaghihintay. Now, this following also demands abandonment of their old way of life. Ang ibig sabihin ay hindi lang basta sila sumunod sa Panginoong Hesukristo at babalik din sa pangingisda kinabukasan. Kung hindi, ito ay kanilang tuluyan ng lilisanin dahil ang kanilang buhay ngayon ay iikot sa pagsunod nila sa Panginoong Hesukristo. In the Old Testament, fishing is used as a metaphor for gathering people for judgment. However, in the New Testament ay ginamit itong illustration ng Panginoon para isalarawan kung paano niya tinatawag ang mga tao patungo sa Kanya. Kung napansin natin, ang 4 na mangingisdang ito ay pumalaot para sila ay manghuli ng isda. Pero hindi nila inaasahan na yung araw na yon ay sila pala ang malalambat ng dakilang mangingisda. At dahil sila ngayon ay kasama na ng Panginoong Hesukristo, ay hindi na compatible sa kanila yung lumang klase na kanilang pamumuhay, sapagkat sila ay binigyan na ng bagong buhay ng Panginoong Hesukristo. And for them to experience this new life, ay kailangan nilang sumunod kay Kristo. In the same way, ang isang disipulo ni Kristo ay isang tao na narinig ang ebanghelyo ni Kristo at napukaw ang kanyang puso at damdamin sa mensahe ng krus ni Jesus. At dahil dito ay ang Kristiyano o ang disipulo ay nagdedesisyon na iwanan na ang kanyang lumang klase ng pamumuhay at sumunod kay Kristo bawat araw. Number 2, a disciple is being transformed by Jesus. Being caught by the message of the gospel is only part of the journey. May kasunod pa yan. Yan ay ang pagbabago ng buhay ng isang mananampalataya. Sa bahaging ito ay ginamit ang salitang Griego na poeo, na ang ibig sabihin ay to prepare. Ang ibig sabihin, merong internal change or pagbabago sa loob ng puso ng isang tao na nagdudulot ng pagbabago din sa labas nito. Basahin natin ang 2 Corinthians chapter 3 verse 18. And we all, with unveiled face, beholding the glory of the Lord, are being transformed into the same image from one degree of glory to another. For this comes from the Lord, who is the Spirit. In both Mark chapter 1 verse 17 and 2 Corinthians 3:18 ay makikita natin na yung form ng verb na ginamit dito ay nasa passive voice. Ibig sabihin, yung believer, yung mananampalataya ay hindi siya yung doer ng action, kundi siya lang yung receiver nito. Ang ibig sabihin, yung transformation o yung pagbabago ay isang bagay na nangyayari dahil sa trabaho ng banal na espiritu at hindi dahil sa ginagawang pagbabago ng tao mismo. At kapag ang Diyos ang nagbago sa isang tao, ay halata, makikita ang pagbabago. Let's take Peter for example. In the Gospels ay idinidescribe siya ng mga writers bilang brash, outspoken, extrovert, na kumbaga pabibo na klase ng disipulo. Pero makikita natin na doon sa kanyang mga epistles ay nagmature na siya. So we can see him as the humble, wise, and selfless servant, and at the same time leader ng church. So, ibig nating sabihin dito is that ang pagsunod kay Kristo ay may kasamang pagbabago ng buhay. And that change is inevitable. It is destined to happen. It may not happen overnight, pero little by little, basta tayo ay sumusunod sa Panginoon, ay makikita yung mga pagbabagong yan. And as the years go by, ay night and day na ang difference ng ating old self at saka ng ating new self. Number 3, a disciple continues Jesus' mission. Yung last part ng verse 17 ay makikita natin na sinabi ng Panginoong Jesus, I will make you fishers of men. I don't think that Jesus here is starting a fishing company and he's looking for recruiters. No. But sinasabi niya dito na siya ay may misyon at kailangan niya ng mga tao na makakasama niya doon sa misyon na yon.
In the Gospel of Luke ay malinaw na sinabi ng Panginoong Jesus na I have come to seek and save the lost. Yun ang kanyang misyon. At yun ang misyon ng bawat disipulo ni Kristo. Basahin natin ang Romans chapter 10 verses 14 to 15. How then will they call on him in whom they have not believed? And how are they to believe in him of whom they have never heard? And how are they to hear without someone preaching? And how are they to preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach the good news. The Bible tells us na tayong mga Kristiyano ay hindi lang tinawag para maligtas at iwasan ang galit ng Diyos, kung hindi para maging tagapagpahayag din ng mabuting balita. Tayong mga mananampalataya ay may responsibilidad na humayo at ipamalita ang ginawa ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Kasi kailangan marinig muna ng mga tao kung sino si Kristo at kung ano yung kanyang ginawa para sila ay makapagdesisyon to either receive the message or reject the message. At dahil dyan, kailangan may magkwento. At ang magandang balita, hindi lang mga pastor ang tinawag para magkwento tungkol kay Kristo, kung hindi tayo lahat. Lahat ng sumasampalataya kay Kristo ay tinatawag para magpahayag ng mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Ang isang disipulo ni Kristo ay may hindi mapukaw na damdamin at nagliliyab na pagnanais na sabihan as many people as possible tungkol sa ginawa ni Kristo doon sa krus. Kaya nga naman hindi siya tumitigil at gumagawa ng mga pagkakataon, naghahanap ng mga oportunidad para maibahagi ang ebanghelyo. For this reason ay napaka-importante na tayo ay lumalabas, nakikipag-usap, kahit sa mga taong hindi natin kilala dahil malay mo, tayo pala ang gagamitin ng Panginoon para iligtas sila. We find creative ways to help people understand that the gospel is the most important message that they can ever listen to, that they can ever hear. And this gospel is the life-changing, eternity-altering message na kailangan nilang pakinggan. Ang isang disipulo ay may misyon pagising pa lang niya sa umaga na sabihan ng mga tao tungkol sa pag-ibig ng Diyos at sa sakripisyo ni Jesus para sa kaligtasan ng sumasampalataya sa Kanya. In conclusion, ang isang disipulo ay isang taong sumusunod kay Kristo, nagpapabago kay Kristo, at ipinagpapatuloy ang misyon ni Kristo. Ito ba ay nakikita mo sa iyong sarili? Iniwanan mo na ba ang iyong lumang klase ng pamumuhay at sinusundan ang Panginoong Hesukristo? Ikaw ba ay binabago ng banal na Espiritu araw-araw? At ikaw ba ay may marubdob na pagnanais na sabihan ng iyong mga kamag-anak at mga kaibigan tungkol sa kaligtasang iniaalok ng Panginoong Hesukristo? Kung oo ang iyong sagot, ay pwede mong sabihin ikaw ay isang disipulo. Thank you so much for watching this week's video, and I hope meron po kayong natutunan at na-confirm kung kayo po ba ay isang disipulo ng Panginoong Hesukristo. And if you want more videos like this one, don't forget to subscribe to our YouTube channel and follow our official Facebook page. And with that, my friend, I'll see you on the next one.